Bagsor sa bayan ng Sual, Pangasinan. Bagsor Beach. Sarap ng hangin. Sarap magpalimari. Sarap mag-relax kahit saglit lang. Along the beach. Balik kayo mamaya. Kissing time. Hati sa dalawang grupo. Yan. $2.5 isang bangka. Maximum of 15 person.
first. Maximum lang. Yan. Manood natin karagay ng isa. Tayo sasakay ng bangka at pupunta sa isang island. Let's go! Ano kami? Balintay! Balintay! Pang kami agluganan! Nay, kumusta kita? Baka naman subscribe ha YouTube. Awan tigas game mo pa. Awan ka. Ano? Walang life guys, si Kuya sila. Oo. Si Uman. Life boy mga yan. Pinga sa balimot kayo. Umayan! Umay tayo! Asin tayo. Ito'y panay. Ate, baka nakapanjis na. Adin nung isla niya? Ate ni. Kaya. Ayun. Ayan, yung isla na yon ang aming pupuntahan.
Yan. Yan nagtatapos mga people. Hasta la vista, baby. Pauwi na naman ang San Jacinto. Okay. Bye.